Isa ang Boracay sa mga pinaka-accessible na key island destination sa Pilipinas. Pero paano na ba pumunta dito ngayon? Need pa bang mag-register in advance? May mga requirements pa bang dapat dalhin? Magkano na ang mga fees na dapat bayaran? Sasagutin natin lahat yan in this video and allow us to take you to Boracay. Hey there po traveler, we are Vince and Yosh. Although isa sa mga advantages ng Boracay ay ang accessibility nito, over the past years, ilang beses nang nagbago ang proseso ng pagpunta dito. Mainly because of the pandemic na rin, pero kaka-Boracay lang ulit namin recently and i-share namin sa inyo ang latest as of this recording. Dedetalyehin din namin yung pabalik ng airport from Boracay toward the end of this video. There are two things that you need to understand first about Boracay. Una, the primary gateway to Boracay is Katiklan, a barangay na part ng municipality of Malay sa province of Aklan. Mula dito, 15 to 25 minute boat ride lang ang Boracay. Second, Boracay is served by two international airports. Kalibo Airport, located almost 2 hours from Katiklan, and the much closer Katiklan Airport, which is just 10 minutes away from the jetty port. Pero in this video, we'll just focus on the journey from Katiklan Airport. I-discuss na lang namin yung from Kalibo sa separate na video. If you're also interested in that, subscribe to this channel and tap the bell so you're notified kapag uploaded na yon. If sa Facebook ka naman nanonood, paki-like and follow this page na rin and help us reach 1 million followers. Una, valid ID kung Pinoy ka. And for foreigners naman, need nila i-present ang passport. Ikalawa, confirm booking or voucher from an accredited resort or hotel. Meron kaming list ng mga resorts na yan, ilalagay na lang namin ang link sa description para mas madali kayong makapili. And panghuli ay ang tourist arrival form. Makukuha mo ang form na to kapag andun ka na sa Katiklan Jetty. Unlike before, hindi mo na need mag-register beforehand or kumuha ng QR code. Dati ay kailangan pang mag-fill out ng form sa touristboracay.com pero hindi na yan ipinapatupad ngayon. Doon sa Katiklan mo na i-accomplish yung form. Yun lang naman, if meron ka ng valid ID and hotel booking, you're good to go. So ito na, here's how to reach Boracay from Katiklan Airport DIY style. Paglapag ng eroplano sa Katiklan Airport, dito kayo dadalhin sa arrival terminal na nakahiwalay sa departure terminal on the other side and on the other end of the runway. Wait for your luggage to arrive and kapag na-pick up mo na, follow the exit signs and it will lead you here. Dito pa lang, even before ka pa lumabas, pwede ka na mag-book ng tricycle papunta sa Katiklan Jetty Port. 50 pesos ang bayad per person. Or kung mag-isa ka lang, may special ride rate pero hindi na namin nakuha kung magkano. Basta, ang regular rate ay 50 pesos per person. Hindi ka pa magbabayad dito ha. Bibigyan ka lang ng sticker na ididikit mo somewhere visible. Then exit the building and cross the street hanggang marating mo tong sakayan ng tricycle. Dito ka palang magbabayad and pagkatapos, bibigyan ka ng ticket and assignan ka ng tricycle. Hanapin mo lang yung tricycle number na ibibigay sa'yo. Malamang ay sasalubungin ka rin ng driver and i-assist sa bags mo. From here ay 10 minutes lang, nasa Katiklan Jetty Port ka na. By the way, although madalas sa itong Katiklan Jetty Port ang jump-off point, may period na ginagamit ang Tabon Port. Depende sa prevailing monsoon and weather. Pero hindi din naman yun ang kalayuan from this jetty port. Pagpasok mo sa Katiklan Port Building, i-x-ray yung mga gamit mo and then need nilang i-check ang mga requirements mo. Una, kailangan mong i-accomplish ang tourist arrival form na nabanggit ko na kanina. Hindi naman kailangan kayong lahat. One per group ay pwede na. Need mo lang i-provide yung details ng stay mo and some personal information. I-check na rin nila dito ang valid ID ninyong lahat and hotel booking. Sa totoo lang, mas bet ko ang previous process ng pandemic na online yung form and may QR code. Mas okay kasi sa akin na mag-accomplish ng form before the trip para dire-diretso sa pagdating. Mas efficient. Ngayon kasi ang daming kailangan pilahan, lalo na sa pagbabayad ng fees. Speaking of fees, may tatlong dapat bayaran dito. Ang terminal fee na 150 pesos per person, 120 pesos para sa mga seniors, PWD, and students na may valid ID.
Exempted ang kids na 5 years and below. Need din isettle ang environmental fee na 150 pesos for Pinoys and 300 pesos for foreigners. And boat fee na 50 pesos ang fare per person. Hiwa-hiwalay na pila yan ha. So yes, 3 times ka pipila. Each time may bibigyan ka ng kanya-kanyang proof of payment. OR for the terminal fee, stub for the environmental fee, and ticket for the boat fee. Yung boat ticket has a small form na naka-attach. You also need to fill it out. And pagpunta mo dito sa boarding area, exchange it with a boat number. Ito yung magsasabi ng kung ano ang name ng bangka mo and ano ang seat number mo. After that, hanapin mo na lang yung boat na naka-assign sa'yo and upo ka sa seat mo. It might take some minutes bago mapuno, depende sa kung gaano kadami ang pasahero. But the boat ride takes around 15 minutes. Sa experience namin, mula sa moment na sumampa kami sa bangka hanggang sa makababa sa Boracay, we spent a total of 30 minutes kasi nagpahuli kami dahil sa ilalim ng pile yung maleta namin. Ingat-ingat lang sa pag-disembark ha, lalo pag maalon. Kung may kasama kayong seniors o may mobility issues, alalayan natin sa pagbaba. By the way, may 2 public passenger ports na ginagamit dito sa Boracay Island. Depende sa season. Isa dyan ay itong Cagbang Port. Yung kabila naman ay Tambisaan Port. Yung government ang nagdidikta kung alin yung gagamitin. Paglabas mo ng port, you'll be greeted by drivers looking for passengers. May mga mag-o-offer ng motor. Pero mas pinili namin ng e-trike na siya ng pangunahing mode of transportation sa island. Hanapin mo lang ang booth na to and sila yung mag-a-assign ng e-trike. This way, hindi ka ma-overcharge. Standardized kasi ng pamasahe dito, so check mo na lang itong fare matrix na to. Kung sa Station 3 ang hotel mo, 100 pesos lang ang bayad. Kung sa Station 2 naman or anywhere sa Balabag area, 150 pesos lang. At 200 pesos naman kung malapit sa D-Mall ang destination mo. Kung sa Diniwid Beach, 250 pesos. Ayun na, welcome to Boracay! Kung hindi nyo betang mag-DIY and ayaw nyo pumili every step of the way, you may book a transfer package. May mga hotels, resorts, and travel agencies na nag-o-offer nito and usually ay private yung boat na gagamitin to the island, kaya mas mabilis. Marami ding available sa Klook. Para to sa mga gusto na mas komportable, mas mabilis, and ayaw na ma-hassle lalo if may kasama kayong need ng special care like kids and seniors. Ilalagay namin ang link sa description and pinned comment. Pero paano naman ang pabalik? Wait lang, bago yan, i-highlight muna namin ang sponsor ng video na to, ang Lista. Lista is a money management app na pwede mong gamitin para tulungan kang makapag-ipon and bantayan ang expenses mo. We've been using it for quite a while now and ngayon may bago silang feature, Budget Tracker. Simple, powerful, and incredibly useful lalo na para sa mga budget-conscious travelers tulad natin. With this new tool, you can watch your expenses, savings, and budget para sa mga wants like travel. Just enter magkano ang kita mo every month or every payday and magkano ang mga usual expenses mo in life like food, transpo, and rent. You can also set how much you want to add to your savings para ma-force kang mag-ipon. And the rest, yan ang funds mo for your wants. This way, mas ma-achieve mo ang mga travel goals mo without compromising yung mga essentials and savings na dapat naman talaga nating i-prioritize as strong independent travelers. Sabi? Basta kapag may kailangang i-budget, ilista mo lang. You can download Lista sa App Store or Google Play Store. Ilalagay na rin namin ang download link sa description ng video na to. So click nyo lang yun. Eto na, ipakita naman namin sa inyo ang pabalik ng airport from Boracay. Well, all you need to do is trace your steps back. From your hotel, hail an e-trike to take you to either Cagban Port or Tambisaan Port. Depende sa season. Don't worry, alam ng mga drivers kung alin ang operational. Pagpasok mo sa building, pila ka muna dito and bayaran ng terminal fee na 150 pesos and then pila ulit para sa boat fee naman na 50 pesos. Okay, wait. Marami kang makikitang ibang mga presyo. Usually, may nakadisplay rin kasi na nakabundle ang tricycle or van transfer papuntang Caticlan Airport or even Calibo Airport.
If gusto mong i-avail yun, pwede naman, go ahead. It costs 160 pesos and 300 pesos respectively. Kami, mas pinili na lang namin na boat fee muna ang bayaran and sa mainland na kami mag-book ng tricycle pa airport. Anyway, sa boarding area, kukunin nila yung boat ticket mo and papalitan ng boat number. Same as ng papunta. Sakay ka na lang ng bangka to Katiklan. Pagbaba mo sa mainland, exit the port area and turn right. Walk a bit farther and makikita mo ang table na to. Dito ka pwedeng mag-book ng tricycle papunta sa airport. 2 to 3 minutes lang nasa airport ka na kasi itong departure terminal ay nasa dulo ng runway na malapit sa jetty. Kung hindi ka pa nakasubscribe, you can also support us by subscribing to this channel. Ring the bell na rin para notified ka every time we upload a new video. Kung subscribe ka na, salamat sa inyo dahil more than 100,000 na tayo. Hinihintay na lang namin ang silver play button and ipapakita din namin sa inyo yun soon. Kung sa FB ka naman nanonood, nasa road to 1 million followers na tayo. So, please like and follow this page na rin. Magkakaroon kami ng article version ng video na to, so for more information about Boracay Travel, visit www.thepoortraveler.net. If you have questions, follow and message us sa Instagram, Twitter, and TikTok. Kung mas bet mo namang makinig kaysa magbasa or manood, maaari mo ring i-follow ang The Poor Traveler Podcast on Spotify and Apple Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!